I'm so happy to have found these colored pencils, the Crayola Colors of the World colored pencils, a 24-piece all skin tone set for only 600 pesos. Although hindi siya kasing cheap ng FCCP at ng Brutfuner, pero hindi rin naman siya kasing mahal ng Prismacolor at saka ng Polychromo. So parang nasa between siya nung dalawang colored pencils. So I'm not sure if it can be considered kids grade katulad ng regular Crayola colored pencils, yung may mga pink, may mga yellow. Pero sa tingin ko, mas tinaasan nila yung quality with these colored pencils, kaya mas expensive siya o mas mahal siya ng kaunti kumpara do sa regular Crayola na kids grade. So I think sa nakita nyo ba itong skin tone ko, napanood nyo yung part 1, papakita ko din sa inyo in this video kung paano natin binuo itong skin tone na ito using this Crayola Colors of the World colored pencils. And masasabi ko na hindi siya kids grade parang feeling ko parang student grade siya ng Crayola, kaya ginawa nila mas mataas yung quality. And I'm so happy sa nagagawa sa skin tone. Panuurin nyo dito sa neck part how I use this colored pencils na all skin tone. Actually, ang maganda dito is matibay yung lead niya and pinong-pino siyang i-layer sa ano, and then pwede siyang mag-multi-layering. At ang gusto ko pa sa kanya, dahil nga all skin tone, hindi mahirap mamili ng kulay, kasi di ba yun ang isa sa mga problema lalong-lalo na ng mga beginners sa colored pencils, yung mamili ng kulay na gagamitin sa skin tone. So dito dahil nga limitado tayo, pero actually hindi tayo limitado because pinrovide na niya lahat ng kailangan natin with the skin tone. Pero kung napapansin ninyo, if you want something na medyo saturated, yung medyo matingkad yung kulay, medyo reddish, hindi niya mapoprovide, pero you can use the regular Crayola kagaya nung ginamit ko kanina sa face. Sa simula, gumamit ako ng bright orange. Nung tapos ko nang ma-burnish yung tapos na talaga itong particular drawing na ito sa face, tsaka ko nilagyan ng parang bright orange ng regular Crayola, kaya medyo naging nag-blush siya at medyo nabuhay yung portrait. So yun na lang siguro yung solution doon sa all skin tone set na walang mga bright colors. So gagamit tayo ng regular Crayola. And then, ayan, nakita nyo ba sa neck, I go from dark to light. I build my shadows using mga dark browns kasi madami siyang mga dark browns na may iba't ibang klase ng tone. So may mga pamimilian ka, and although hindi naman masyadong necessary to use the entire set, 24 is too big for all skin tone set. Mamili ka lang ng ilang dark, ilang mid tones at saka ilang light tones kasi kumpleto talaga siya ng skin tone set. Pagdating sa hair, gumamit ako ng indenting tool para mapalabas yung mga highlights. And then, dahil nga walang black itong Crayola Colors of the World, wala din siyang white. So sa pagdating sa buhok, tinry ko lang, experiment lang din. Ito ginagamit ko ang Cretacolor Nero oil-based charcoal pencil. Dahil oil-based siya, so medyo kahawig siya ng colored pencil. So ito ang ginagamit ko. And then, ang maganda pa with this Cretacolor, kung napansin nyo sa mga Cretacolor tutorial ko, ayan, nakikita nyo ba? Ano siya, madaling i-blend. So talagang kumakalat agad siya sa paper. So natatakpan agad niya yung tooth ng paper. So hindi natin kailangan masyadong mag-burnish. And then, I'm using black polychromos para doon sa mga dark shadows sa buhok para umangat yung ating buhok. Ayan siya. So madali kong nagawa yung hair because of the Cretacolor and then itong ating black polychromos. Pero nag-focus talaga ako sa skin tone kasi sa hair naman ay talagang parang pure, parang halos black lang naman siya. So wala naman siyang masyadong shades. So okay na nagumamit tayo ng Cretacolor at saka nitong black polychromos. I really enjoy this Crayola set na ito, lalong-lalo na if you are an artist na ayaw mo na masyadong komplikado, gusto mo yung simpleng coloring pero na-achieve talaga niya yung tamang-tamang timpla ng skin tone. Maganda talaga. Pero mamili ka na lang ng reference photo na medyo mababa yung saturation, or pwede mong i-adjust sa mga editing app na hindi masyadong reddish yung kulay. Yung medyo, ano lang ba, yung para siyang medyo light lang, low saturation drawings. Although, kung gusto mo pa rin ng medyo konting blush or reddish skin tone, gagamit pa rin tayo ng regular Crayola. Na yung mura na Crayola, yung kids grade. At nakita nyo ba medyo nag-red na siya kumpara doon sa part 1 ng video na ito, medyo pale yung face. Pero dahil doon sa, nakita nyo ba doon sa left side ko na yan, yung orange Crayola, yan yung regular Crayola na ginamit ko para magbigay ng blush dito sa aking drawing, which works, kasi kahit na na-burnish ko na yung lahat nung na-layer ko using this Crayola Colors of the World, nung pinatukan ko ng orange, talagang tumalab pa rin yung orange na regular Crayola at nagbigay ng magandang coloration at blush dito sa aking drawing. So dito sa damit, para hindi ako mahirapan, nag-indent din ako, gumamit din ako ng indentation tool. And then ito yung white pen para lumabas yung kinang dun sa necklace. Ayan, makikita nyo. Ayan siya. So nakikita nyo ba, it feels premium. Talagang nagustuhan ko siya. And syempre dahil nga ginawa nilang mas quality compared to regular Crayola, and I think mas quality rin compared to FCCP or Faber Castell Classic and Brutfuner. So
Is it better than FCCP or Brutfuner? Definitely better because more pricey at dahil nga it comes with a little bit more price. Syempre, feeling ko ay nadagdagan din yung quality ng colored pencils. Nakita nyo ba yan? Parang maihahambing mo na nga rin siya sa mga artist quality colored pencils. Pero depende pa rin if you are a beginner, medyo nangangapa ka ng konti. No, if you are nasanay sa FCCP at saka sa Brutfuner, meron siyang certain degree of parang experience na kinakailangan to be able to create this kind of skin tone. Pero nadadaan naman sa practice, sa tiyaga. So, kung masasuggest ko ba na bilhin siya, yes. So, yes, I really suggest na itry nyo siya, pag-practicean nyo kasi may enjoy nyo talaga siya. Itong CRAYOLA Colors of the World Colors.